tanggapin 친구 빠다다. Good morning. 어때요? Let's go. 가자. 오늘 놀러 갑니다. Baka matisod na naman ako. Flashback. Nahulihan ka ako sa escalator, my God. Hello, diba? We're going to have a cultural tour for today. Here's my narrative. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Our bus just arrived. 안녕. 아이고. 먼저 가는 이순신 장군. Make sure to go through this entrance. Please have a skywalk on the 감사합니다. Pinakatayo ko yung kamay ko. Sakit sa ulo, kayo ko na magbalik. like it. Our pretty 친구. We should. She's not... Okay. Ang ganda tinagawa mo sa akin, I like it. Wow. That planting. Parang hindi siya maalat. We are in Sebang. Padada! Padada! 다시. Sebang! Sebang! Padada! Kaya,
support. Jindo. Jindo. 네, 감사합니다. 안녕하세요. Yun palang sound na gusto mo. Background person, wala reaction. Nakatuod lang kami. Eh! Wala ka! A, B, C. Look at the beautiful view. What is the beauty? Hiding the another view. So just focus on the beautiful view.